kayo sa last video. So, today, ito, bubuksan na talaga natin yung sofa at i-assemble na natin. And with that, I just want to shout out to Arns Alvarez sa comment na natanggap namin. So, don't worry, i-address natin yan. Shout out kay Jael na pamangkin ni Trish. Thank you sa suggestion. So, we'll take note of that as well. At sa mga bagong member ng Titas of the South, welcome po sa vlog na ito at sa aming channel. So, stay tuned. Here we go! So, yan. Kasama ko na po si Trish. Nakasundo ko lang sa kanya. Ayan, yung kaya, B. Alam ko, makikita ko mamaya yung ano. Niluto ko for you. Alright. Let's go. See? Of course. And, check mo yung ano. Check mo yung ano. Yung, may binili pa ako sa'yo sa pantry. Check mo. Wow! Ilalabas ko lahat. Wow! Ah! Made in US yan. Okay, for sure. Yan yung una kong tinignan. Saan ko binili ito? Sa Countdown. Very good. Let's go. And, ayan, let's eat. Ilagay ko na yung food sa ano, para isang hugasan na lang. Sige. Naghain na ako. At, ilagay ko na yung kawali sa lamesa kasi pag nilipat ko pa ulit yan, dami explanation. Ayan guys, kain muna kami. Kain. One eternity later. So again guys, ayan, kakakain lang namin at ito na ang unboxing ng aming in-order na sofa. So ayan, nakikita nyo sa kabilang screen, tinatanggal na ni Trish ang mga tapes. So ayan, unti-unti. Feeling ko unahin mo yung malaki para maipwesto ka. Hindi pa ito. Tatlo yung in-order ko. Bench. Tapos, ito yung sofa. Hindi yan paa ng sofa. Ano yan? Yan na siya. Wala siyang paa. Yan yung parang cushion niya sa dulo. Oo, yan. So, ayan. Nakikita mo naman. Akala ko paa ng ano yun. Paa ng ano? Akala ko may paa siya. Hindi. Ano siya? Ayan. Parang siyang, ano na mismo, nakapatong na sa floor. Oo. Anong ni? Nakita mo na ba yung picture? Mamaya papakita ko yung picture. So, ayan. Binubuksan na po yung cushion. Ayan yung cushion. Ang malakas ng sofa. Makikita niyo yung kulay mamaya kasi minatch ko siya sa interior ng bahay dahil hindi naman ako pwedeng maglagay ng hindi ako pwede maglagay ng kung ano-anong kulay dahil ang plano namin is lagyan ng puting carpet para, tinan nyo para mag-stand out yung lazy boy. Ayan, itim. So, ang in-order ko is gray, dark gray din. Para makita.
na makita tuloy. Para umangat siya sa sa kulay ng bahay dahil puti yung interior. So dapat dark yung nakalagay, 'di ba? Ayan, guys. Mahaba-habang... Sisirain ko ba yung plastic? Oo, sirain mo na kasi surprise nga eh. Yan. Lupit. Okay, nabili ko to habang nag-unbox si Tita Trish. Nabili ko to sa NOOD or Nude. So, ang total price niya talaga is $1,100 plus. Pero nakuha ko lang siya ng around 400. So, good deal na yon. At sinamahan ko pa siya ng bench na pwede ilagay sa dulo ng kama. Makikita nyo mamaya yung kulay ng bench dahil match na match din sa theme ng bahay namin, which is slightly tropical, pero tropical talaga. Kung nakita niyo yung placemat namin kanina, so lahat yon tropical theme. Because of this painting. Ito ang painting na nagpamahal ng aming buhay. So, ayan. Nung nandun kami sa last naming house, dinikit ko yan. Sabi ng 3M, pag dinamit ko raw yung pandikit nila, hindi masisira yung wall. Papakita ko kung ano yung nasira sa picture. Next. Sa baba, ayan, nakikita nyo, yan yung ginawa sa wall. So, ngayon, ang ginawa ko, pinatong ko na lang muna siya. Pinatong ko na lang muna siya dyan sa aming wine rack. Ayan. So, pinag-iisipan ko pa ng maraming beses kung isusukbit ko siya. So, yung theme niya is puro mga boats dahil favorite namin ng sand, sea, and water. Ayan. So, Tita Trish ay nag-unboxing na. Basta request ko na siya doon. Nga gusto ko tanong, dyan ba talaga siya dapat sa window o dito? Dito sa side na to. Kasi pag araw, maaarawan siya dyan. Pwede ka maupo. Anong suggestion mo? Pero tingnan mo muna kung gaano siya kahaba. Baka magupit mo yung fabric ka. Careful. Ayan. Sige. So, tutulungan natin si Tita Trish mag-unbox. Ang dahan lang. Hindi naman tayo nagmamadali. Ay, nandyan pala sa dulo yung So, nakikita nyo na guys. Nakikita nyo na guys yung... Oh no! Saan siya? Oo, asan yung paa niya? Ayan siya. Baka nandyan sa dulo din. Ito siya. Ganyan na itsura niya. So, super excited talaga ako na Asan yung paa? i-unbox. Baka nito sa dulo. Or nasa loob. Loob ng what? Nasa loob ng... Ito, kasi may storage yan eh. Yan. Parang mas gusto ko So, siya nandun. ayan yung kulay niya. Tingnan mo. 'Di ba? Dark gray. So, talagang pinili natin yan para mag-match sa interior ng bahay. So, ang dami ko na namang alam. Nagmamarunong. Ayan. Look at that. Ang ganda ng harap niya. Oh, sino pa yun? Ayun. Teka lang, pakita natin sa kanila. So, may secret stash siya. Ayan. Diyan niya tinago yung paa. So, i-assemble ni Tita Trish yan. Ayan.
Okay, magmamabilisang assemble muna kami para makita nyo. Okay? Ito, tingnan nyo to. Eternity later. So, ang next natin na i-unbox ay yung bench para sa dulo ng bed. So, ayan. Makita nyo, galing siya NOOD. Ang pangalan ng sofa na to ay si Lolo Boy. Bakit? Kasi nga, nung nasa probinsya kami dati, Oh. umuwi siya ng probinsya, nagpagawa siya ng papag sa tabi ng sala. So, we called him Lolo So, Boy. comment down below guys kung dapat ba siyang nandyan or nandito. Ayan. Pero kasi dun, guys, dyan sumisikat yung araw eh. So, tama rin ba yung cushion? Feeling ko, oo. Ako na nagsabi. Pero, paki-suggest na lang kung tama itong pwestuhan namin na ginawa. So, ayan. Next! Ay. Ayan na. Ito, pati kulay. Minatch ko sa tropical na tropical. So, ayan. Sa kwarto to? Hindi ko pa alam. So, tingnan natin yung haba. Kasi, Ayoko masikip sa kwarto. hindi, tingnan mo muna naman. So, ayan guys. Ayan na siya. Buo na. So, let's decide. Yung may pagka-pink niya, kakaiba. Velvety. So, ayan. At, nag-i-enjoy na si Baba. Alright. We hope you enjoyed our unboxing today and our luto-luto for today. So, tune in for the next video. Comment, like, and subscribe. So, Titas of the South, ayan. Thank you. Bye.